traffic po. Nandito kami sa may General Mall Jollibee at sa Land Bank. Ito po, traffic. Dito po kami sa bayan ng Angeles. Pupuntahan namin yung anak ko. Hingi ako ng balot. Ayan, yan po. Dito lang po kami. Ayan, bangko. Sarap naman ang kulay, oh. Uy, mais. Ayan. Ayan po yung newborn. Manson doon.